Hello, tapos na po ang fireworks. Ito po, papunta na po kami dun sa bahay ng mga kababayan. Makikikain po kami. Ito po, naglalakad po kami sa daan. Kami ng mga Pilipino. Yan po. Continuous po ng ito, yung panonood po namin ng fireworks. Ito po yung mga kasama ko. Naglalakad po kami, naghahanap po kami ng taxi. Punta po kami at makikikain. Ayan po, naghahanap po kami. Ang dami pong tao. Ayan, iba't ibang nationality, international. Ayan po. Hanap po kami ng taxi na masasakyan. Pauwi na po ako sa aming lugar pero malayo. Makikain muna po ako dito po. Makikain po ako sa ang kasama ko ng mga kababayan. Nagluto po sila, nagumbira po sila, kakain po kami ng mga Philippine foods. Madalang lang po naman ako makikikain isang beses sa isang taon. Sulitin ko na. Kaya naglalakad po kami. Ayan po. Nakakapagod po. Pero nag-enjoy naman po kami sa kakapanood ng fireworks. Kaya iba-iba pong ayan po, ang dami namin po sa daan. Naglalakad po kami lahat. Kahanap po ng masasakyan. Parang mahirap po makahanap ng sasakyan dahil po crowded too much. Ayan po. Medyo papatayin ko na po dahil marami po mga babaeng kasabay. Before pagpapatuloy ko na po ang video, medyo wala na po masyadong crowded dito. Kaya hindi na po masyadong makakakuha ng mga babae dito. Kasi bawal po ang manguha ng mga babae. Nakauliin po ako. Hindi ko alam kung makakasakay po kami kaagad ng taxi. Ayan po. No, you are not big. You are only have a big. What is this name? Chest. Yes. You are not big. You are tall. It's good. But your chest too much big. You need to make. In kayat, make cut. Joke. This is my mother. Mother of universe. So, I will send this one in YouTube. Ay, takbo. Ayan. Ano masasabi mo sa New Year? Ay, taxi ho. Ay, may tao. Too much people. Yeah, walking, running, okay, Okay. Walking. Running. Run. Walking, you see? Other universe. Katula na pa mo king Mother of Universe. Waki. After watching, we walk very fast. Mamapit na mo camp and sit. I can. No, baby. Every day this year come. Shall we see each other next year? No karanta mo to.
Diretso, diretso. Diretso. Happy New Year! Asan ba yung Land Cruiser natin? Ba't nawawala? Where is our Land Cruiser? Yan po, naglakad na lang po kami galing sa park papuntang bahay dahil wala po kami makitang taxi. Pati po si Mother of Universe buntis na. Ayan. Napagod na. This is a young lady, no? No, no, disrespected, respectful. Huh? Universal? Wow, ay pangalaglutak yung masala, oh. Excuse me, that way is Alwada? Yeah. Okay, thank you. Thank you, Happy New Year! Ayan, pauwi po kami sa Alwada, sa bahay ni Mother Earth. Hello! Hi Mother Earth. Say hi Mother Earth. Ayan, napakasaya po ng New Year namin. Nag-walking kami. Ako pang magkay. Mapagal na ka. No, 2022. Welcome to 2020. 2020, please be good to me. I paid my house already. 2020, please. Taasan mo ang sweldo ko, Diyos ko. 2020, taasan mo ang sweldo ko. Kawawa yung mga mahirap sa Pinas na naghahabang ng mga 2020, be good to all Filipinos. Tawa ng tao. 2020, dagdagan mo ang customer ko, tip. 700. One month, no? No, my salary now 700. You know, Now 2020 baby become 900. I wish my sponsor increase my salary this year 2020. Hello my sponsor, please increase my salary to 2020. Ay kanyaman, may kai ko, nano ne? May lisangang ko. Masarap na masarap. Ayan, malayo pa po ang aming lalakaran. Pagdating po sa bahay, marami po pagkain, makikikain po kami. Ayan. Papalapit na po kami ng papalapit. Asan yung mga Pinoy? Patayin ko muna po, napagod na kanag po dito. Ito yung papatuloy ko na naman po ang aking pag-video. Malapit na po kami sa bahay. Hihingi lang po ako ng pagkain at uuwi na ako sa aking bahay sa Muela University Road. kami salwar. Yan po, ang ganda po. Ganda po ng view. Happy New Year po. Ganda po. Ayan po, naglalakad pa po kami hanggang ngayon dahil wala pa pong taxi. Po, ang dami pong mga waiting sa taxi. Ayan po. Tatawid na po ako sa daan. Papatay ko naman po, baka madisgrasya. Ay, hindi na. Yan, pwede na po. Ayan, dami po. Ang dami po naglalakad do. I'm ready. I'm ready. I'm sweating. Too much sweating. Ayan po, sweating na po ako. Ayan
po ang aking mga naglalakad po kami. Ayan. Ayan po ang aking Mother Earth of the Universe. Siya lang po kasama ko every year. Ayan po. Pupunta po kami sa bahay niya. Hingi po ako ng konting pagkain dahil nagutom po ako sa paglalakad. Ayan, malapit na po kami. Ayan. Siya po ang Miss Universe ng Pampanga. Diyos ko, tagal. Ay, saan mama? Ayan, patayin ko muna. Where's the Nora Honor? Eto po, nandito na po kami sa bahay. Bye po. Tatapusin ko na po ang vlog ko. Happy New Year! Ito po, mayandaan po ang mga kapatid. Ayan po. Ay! Happy New Year! Kaya ka pala, dito ka nakatira. Siya yung nagpunta sa amin. Hello, bye! Tawagan ko si Yasser.